Ano na naman binili mo? So yun, good sa atin mga kamister, no? Tsaka mga kamisis. I hope okay lang kayo dyan sa mga bahay nyo. Indoor vlogging muna tayo mga kamister. So, akit ko muna sa unit namin si Verde para makabit natin yung mga parts na binili natin sa Shopee sa kanya. Check natin kung bagay yung mga binili natin mga kamister. So yun mga kamister, no, meron tayong 4 na items na binili sa Shopee na ilalagay natin kay Verde. Yung unang item na ikakabit natin kay Verde, ito yung itong bar tape na brown para magmukha na ulit siyang fresh pag ginamit natin. Tsaka medyo makapal ito yung sa Shopee. Yung kulang lang dito, wala siyang adhesive na kasama. O yun, tapos yung second item mga kamister, itong plastic lamp na binili natin sa Shopee. Color black siya, tapos merong chrome accent. Bale yan yung itsura niya mga kamister. Dito natin siya ilalagay sa fourth crown. Yun, bali, hindi ko sure kung babagay ito pero try na lang natin. Tapos yung third item na ilalagay natin mga kamister, itong front rack. Ito siya mga kamister. Check din natin kung babagay siya para pagkakamitin natin si Verde, tapos biglang meron tayong bibilin o kaya pasalubong kay Mrs. meron tayong paglalagyan, di ba? Ayos. Kaya dito siya ilalagay mga kamister sa may sa lagayan ng D-brake. Tapos mga kamister, ito yung fourth item. Ito yung stem adapter, fork extender. Ito yung purpose niya para para medyo mga tong handlebar, para medyo komportable yung ride natin. Kasi kung makikita nyo mga kamister, ito yung saddle height ko. Tapos sobrang baba nung handlebar. Medyo di siya nakakatuwang gamitin sa sa long ride. Din siya ilalagay yung mga kamister. So hopefully medyo pumantay yung handlebar dito sa saddle. So yun mga kamister, umpisahan na natin yung paglalagay ng mga parts dito kay Verde. So yun mga kamister, ang una nating ilalagay itong stem adapter or fork extender para tumaas yung handlebar natin. So una nating tatanggalin mga kamister yung top cap. Tapos itong mga luluwagan natin yung mga bolts para mahila natin tong stem. Ayun, nalagay na natin yung stem adapter mga kamister. Medyo umangat na siya ng konti. Dati itong stem ko nandito Medyo nag-upright na yung position natin dito sa bike na to. So yun, approve. Yun mga kamister, ang susunod na ilalagay natin itong front carrier. Lalagay natin siya dun sa V-brakes. Mga kamister, nalagay na natin itong aluminum na block na front rack sa medyo matibay naman siya kahit hindi natin ilagay yung bracket papunta sa crown ng fork dito. Medyo mataas kasi yung fork nitong doppelganger mga kamister hindi natin malalagay yung bracket nito. Punta
dapat sa crown dito. Dito kasi yung butas. Bali dito natin ilalagay yung front lights. So yun mga mister, kung okay naman siya tingnan, no? Pa-comment down below kung anong tingin nyo, kung bumagay ba siya o hindi. So yun mga mister, iligay na natin tong front light sa kanya. Sana bumagay. So yun mga mister, nalagay na natin itong front lights dito sa Velo natin. Ito lang siya, no? Siguro pag naglagay tayo ng cabinet. Siguro pag naglagay tayo ng gamit dito sa front rack, medyo tatamaan lang itong front lights natin. Tipin pa natin kung saan natin pwede ilipat itong front light para hindi siya makaabala sa front rack natin mga kamister. Tingnan ko kung pwede natin siya ilagay dito sa harapan na to, kaya lang parang hindi na babagay eh. So, ito yung medyo bagay na pwesto para sa kanya mga kamister. So, ito yung ilaw niya. Ayan. Nakailaw na siya niyan mga kamister. Ayan. Okay mga kamister, comment down below kung approve tong natin, setup natin dito sa harapan. Itong front rack, tsaka itong front lights. So yun mga kamister, dito naman tayo sa brown na bar tape. Palitan na natin tong lumang bar tape na nakalagay dito sa mini Velo natin mga kamister. Palit natin tong nabili natin sa Shopee. So yun, salamat Shopee! So yun mga kamister, lagay na natin tong left side ng bar tape na palitan na natin. Nakita nyo ba yung pagkakaiba? Dito sa right side manipis yung bar tape. Dito sa nilagay natin, makapal-kapal siya. Okay ito, mag-absorb to ng vibration kapag may lubak mga kamister. Hindi gaano sasakit yung palad natin pag nalubak tayo. So yun, okay na okay itong nabili natin sa Shopee, no? Kahit wala siyang adhesive. So yun mga mister, gagawin ko na yun sa right side. Hindi ko na bibidyohan. Balikan ko na lang kayo mamaya pag tapos na. So yun, tapos na tayo mga kamister. Nalagay na natin tong bagong brown na bar tape. Tapos yung stem adapter na port extender para mag-upright yung position natin mga kamister. Medyo nagpantay na yung handlebar saka yung saddle. Hindi na tayo tiis-pogi sa mga ride natin mga kamister. Tapos nalagay na rin natin itong front light na classic yung itsura. Yan siya pag nakailaw mga kamister. Tapos nalagay na rin natin itong front rack natin. So yun, please comment down below kung bumagay na itong front light saka itong front rack natin mga kamister. Saka itong bar tape natin. So yun, itong mga items pala na ito mga kamister, nabili lang natin sa Shopee. So goods naman sila, tapos medyo mura pa yung price nila sa Shopee mga kamister. Napanood din sa vlog natin, andun yung presyo nila kung interesado kayong bumili mga kamister. So yun mga kamister, kung may mga matagal na bikers na tayong subscriber, alam nyo kung anong gears ito. Siguro nakasama kayo ng mga kamister
mister. 2017 to mga mister. Tour of the Fireflies. Yun yung para sa mga newbie na rider dyan. Yun yung parang pinakamalaking group ride dito sa Pilipinas ng mga bikers. Tour of the Fireflies yun. Check nyo sa Facebook. Yun yung group ride ng mga bikers. Sobrang daming biker na mga mister. Sobrang enjoy. So palang shoutout yung bayaw ko sa Canada. Yun, keep safe ka dyan lagi bayaw. Lalo na sa pagbabike mo, enjoy lang lagi. Sabi na bati ko yung mga kagrupo niya, yung Flip MTV tsaka Chibog Riders. So yun mga kamister, hindi ko na patatagalin tong video. Paparating na si Mrs. baka mahuli na naman tayo. Kailangan ko pong maglinis ng mga kalat, yung pinagpalitan natin ng party. So yun mga kamister, lagi niyong tatandaan. Happy wife, happy ride, ingat! Yeah!